Hello mga ka-brave, good morning. Tara guys, maglakad-lakad muna tayo at ating silipin ng mga magagandang halaman at puno dito sa may tambayan. Charot. Yan guys, dito na place is dito sa Tin Shui Wai. Dito sa Hong Kong po ito. Yan, ang ganda ng mga halaman nila. Tapos tahimik yung lugar. Walang pakialaman ng mga tao. Yan guys, lakad-lakad pagkatapos video-video. Ayan, nandito ako sa train station. Tapos, ayan, joyride muna. Dahil wala tayong ibang mai-upload. Kaya road trip. Habang nasa loob ng train. Yan guys, ganyan lang dito. Marami din silang puno. Hindi masyado traffic. Wala kang ibang makikita dito kundi mga building, matataas na building. Tapos, ganyan, mga puno. O diba guys? Ganyan lang talaga ang buhay namin dito bilang isang OFW. Minsan masaya, minsan malungkot, pero tuloy lang sa laban. Hindi pwedeng sumuko para sa pangarap na kailangang matupad. Garan! Shout out nga pala sa mga katropa natin dyan, sila Idol Jo Marie Random Vlogs, Claudio Mahinay, at saka sa lahat-lahat na hindi ko ma-remember yung iba, sila Macau Vlogs, Ron TV, Ronan's Adventure, Cute Mako, Filipina Shine, MJ Partners, sino pa? At saka sa lahat na ng mga katropa natin dyan. Maraming thank you guys sa walang sawang pagsuporta sa atin mga channel. Laban lang tayo guys. Never give up. Tuloy-tuloy lang kahit minsan nahihirapan na. Pero kapit lang. Kapit lang sa itaas dahil hindi tayo pababayaan ni God. Gaya ng sabi nga nila, pwede magpahinga pag pagod na. Pero never surrender. So, ganun lang yun guys. Just enjoy life every day. Keep on praying. And then, tuloy-tuloy lang sa mga naumpisahan na. Yan guys. Parang lumit yung screen ko dyan. Pasaway kasi yung kasama ko.
Yung kasama ko dyan is yung aking alaga. Charot. Makulit. Nilalagay niya yung kamay niya dyan sa may camera. So okay guys, once again, thank you for everything, and please don't forget to like, subscribe, and share our videos. Thank you.